Okay na. Oh, apo, kay Lucano. Summer. Ito, ang ibon ko sa Summer ngayon. Maliligo siya. Tignan nyo kung paano siya maligo. Isa ngayon. Liligo tayo sa Summer ngayon, Ito. Ito yung pool. Oh. Oh. Yan. Yan sa Summer. Yan natin siya kung paano siya maligo. Ligo ko na. Yan, oh. Maliligo siya ngayon, yan. Sige na, ligo na, ligo na. Dali, at mainit na. Hindi ganyan ang maliligo. Ang maliligo, hindi ganyan. Lagyan natin ganyan para maligo siya. Kasi pag alam niyang maaraw kasi, hindi siya maliligo, kundi magpapaaraw siya. Lagyan natin siya na ganyan, cover natin siya. Maligo ka na. Huwag mo kong papaya sa viewers. Sige na. Sige na, para subikat ka. Sige na. Summer. Sige na, ligo na at mainit na. Huwag mo kung ano-ano yung kinakain mo dyan. Sige na, ligo na. Alis ka dyan kung ayaw maligo. Dito gusto niya kasi sa sa lilim. Ayaw niya sa mainit. Baka umitim siya. Oy, Summer! Liga na! Alis, Summer! Oy! Anong ginagawa mo dyan? Summer! Anong ginagawa mo dyan? Oh. Ano yan? Anong acting yan? Ano yan? Hoy! Anak, teli ka na. Doon tayo maliligo pa lang tayo, matutulog. Hindi mamaya ka magpainit. Kasi maliligo tayo, tapos nandiyan ka. Yan. Yan ka, maligo ka na. Sige na. Kung papaya sa viewers. Hoy. Ligo na si Summer. Yan. Ligo ko na. Pag di ka naligo, tatanggalin ko yan. Malamig. Malamig yan. Tubig ulan yan eh. Sige na, ligo ko na dun. Ay, pinapaya mo ako sa viewers. Sige na, ligo ka na. Malalim ba? Hindi ka na malulunod eh. Yan na. Ligo na. Maliligo ka nga eh. Sige na. Dito maligo ka na. Hirap mo naman paliguan. Sige na, ligo ka na. Hindi kita titignan. Sige na. May naka-video naman sabi niya. Ayaw mo nang may pinipig sa'yo. Sige na. Lapit ako dito. Hoy, ba't nandito ka? Doon, ligo ka na. Summer. Ligo ka na. Tagal mo namang maligo. Sige na. Ligo ka na atang halin ha. Yan o. Yan, ligo ka na. Ay! Maliligo ka pa lang din pala. Ang dami pang sinasabi. Kikit ka. Tama na? Ang bilis mo nung naligaw. Sige pa. Yan. Close up mo. Lapit mo. Lika na, bilis mo naman naligo. Lika na, oy. Summer.
Wala na, nandun na siya. Painit na. Oh, ili ka na dito. Alis ka kasi dito kasi ayaw ka niya eh. Huwag ka dyan magpaano. Basta na ako. Di ka pa tapos na naligo. Ayan o. Hoy. Saan pupunta? O, saan ka pupunta? Summer! Lika na! Summer! Ayaw! Anong ginagawa mo dyan? Naku. Dito tayo. Tapos ka na naligo. Yan sa dating na yan. Wala pang isang oras na naligo. O dito tayo magpaaraw ka. Kasi mukhang ano ka. Huwag ka dito sa akin kumapit. Hindi. Ayan o. Ayaw nang nahihiwalay. Dun ka nga. O dito ka na lang o. Tinuturo dito eh, ano ka kung saan ka pupunta eh. Oh. Hi Summer. Ay nako. Sige na, dito na. Huwag matigas ang ulo. Oh. Oh. Bakit kasi gusto mo dito kasi ayan, dito ka na naman. Ha. Oh. Oh, diyan ka na. Oh, yan, higa mo diyan. Yan, ang kulit niya. Yan, nandito na naman siya. Ay nako. Ang kulit. Ganito pala may alagang ibon. Ganito pala. Hindi lang siya makulit, kundi talagang napakakulit. Okay. Aray ko. Oh, yan na siya. Sana siya tumatakbo yan. Oh. Summer! Kaway ka, kaway. Kaway lang, hindi ibig sabihin. Summer! Summer! Ayan. Ganyan siya kakakulit. Yan. Uy! Hoy! Summer! Summer! Ay sauce. Anong dikit ba yan? Yung dikit na dikit? Yung hindi naghihiwalay? Meron na wala. Pupunta na kami. Ano bang klaseng pa? Kanin! Ano mo yung kanin? Kanin yan! Kanin pag dikit mo dyan. Sarap yan. Hindi, magluto ka. Ayan o. Ayan. Boy, yung glue nga. Ay, boy! Ano nga? Binigay ko po sa'yo. Ano magandang anggulo mo? Babay ka na, Summer. Babay ka na. Bye-bye. Baka magkaroon ka ng viewers. Oh. Mayang hapon. Maglalaro tayo mga hapon.